What? I think so. Ice cream? Mga kailian, meron pang nagtitinda ng ice cream van. Ayun o. Ayun o, ice cream. Titinda na ice cream van. Ayun. Ano ba meron dyan? Ayan. Yung ice cream van. Nandyan. Ano nga meron yan? Sige lang. Asan yung dalawa? Kahit ano. Ayoko nang may toppings. Ayan. Lahat ng mga bata. Doon na. Oh my gosh. Ayun yung mga bata. Oh, malamig pero nakaganon yung ibang bata. Kapila na. Mami, mami, ice cream van. Sabi niya gano'n. Tapos eto parang tinatanggal na nila yung kanilang camper van. Ito na yung ano namin. Ito yung table. Tapos mga cheese. Tapos ito na yung tent namin. Yan. Halos magkapareho kami ng katapat namin, no? Siguro isa lang binilhan namin nito. Tapos ito yung tent namin, yan. Tapos yan. May breaker din kami. Ayan guys. Ayan. Yan na lang nilagay sa sasakyan. Tapos may saksakan. Ayan. Ito, saksakan papunta doon. Yan. Ayaw kasi namin mag-camping na walang walang electricity kasi pag malamig, ako Diyos ko, lamig-lamig. Ayan, pauwi na sila. Pauwi na yung kasama namin sa katabi namin. Yata. Kasi tatanggalin na nila eh. Ayan. Ito na yung yayemenin na camper van, no? Ganda talaga. Parang presyo na siguro ng isang one bedroom flat yan. Yan na yun, no? Yung green ang laki. Grabe. Ito bago lang yan. Ito, yung mga yan bago lang yan. Karating lang. Yan. Tapos sa tent namin na ito, meron ding bukasan dito. Pag ayaw namin sa harap, pag ayaw namin na pumasok doon, meron din kami pasukan dito. Yan. Yan siya. May door din kami dyan sa gilid. Tapos pwede namin isara doon. Tapos pwede pang matulog dito mamayang gabi ng ilang tao. Ayan. Kinakabit na. Uuwi na sila. Yan. Tapos maya maya ano na, sunset na. Tapos magbabarbecue na mga kilyan. Guys, kadaming bata dito. Ang dami talaga. Pang family talaga itong camping na to. Bawal pala dito yung yung pangalan nun. Bawal pala dito yung hindi magkakilala. Dapat isang pamilya or magka-cousins, ganun. Ito, wala na. Iniwan na yung mga bola. Andito na yung mga bola. Ayan. Doon kami magluluto mamaya. Pumipila na sila. Oh. Sit down there, sit down here. Ayan na, wish granted na ng bata. Nakipila sila. Ice cream mga kailian. Ayan. There. Magkano to, Dad? Bali 2 pounds. 2 pounds isa? 2 pounds isa. 2 pounds isa mga kailian. 2 pounds isa. Kasi may chocolate. Asan yung dalawa? Ano sila? Uuwi na talaga sila. Oh. Kinabit na nila. Sharon's ice cream van. Look at daddy, look at daddy's mouth. Look at me.
Yun hindi na nakita kita. Dubagan mga babae. Not that. Malis na sila mga kailian. Bye bye. Ngayon kami na lang dito. Puros pala camper van yung nakaano dito la kaya hanggang doon oh. Tayo lang pala yung tent. Hindi, mga naka-tent din yan sa likod natin. Kaya, Na dito sa parte dito. Sa linya natin. Ayan. May mga dumadating na naman. Ayan. Darating ba o uuwi? Nakatakot din no, baka hindi mabuti. Makabit mabuti no. Ang daming mga bata mga kaibigan. Yan talaga ang daming bata. Sapain natin pala, kung pinagawa natin garahe sa likod, doon yung car, tapos igarahe mo yung camper van sa harap. Enjoy yung bata oh. Look at you. Where are the boys? Buy ice cream van. Bye. Ayan na mga kailian, barbecue time na. Kahit may araw pa kasi mamaya maganda yan magmuni-muni. Kaya habang may araw, barbecue na. Ayan, mga 7 PM na guys. Tingnan nyo, 7 PM, look at that. 7 PM. So, nagsimula na kami. Ayan na. Mga kailian, nakalimutan ko yung box nito. Alam nyo yung yung paglagyanan niyan, yung rice cooker. Kaya ganyan na lang gagawin namin. Ayan, luluto na lang namin dito sa may stove namin. Camping stove. Tapos ito yung barbecue namin. Sarap, sarap. Ayan, tapos karalting lang ng dalawa. Hindi ko lang kung saan sila pumunta. Ayan. Pork barbecue. And we have chicken barbecue. You have meat. Oh, I thought you. And there's some milk. Nice ambience. Nice ambience. Everyone is so relaxed. Playing. There. Oh, it's the whole family. It's family day. There. Peace. Yeah, we have an adopted son. So real is our adopted son. And that is Hy-Vee. That is V. Bing Bing Soy. And that is Semi. And Daddy, the barbecue man. And Mommy, the eater. And that is our rice. Where did you go, boys? Loko to. No one in particular. We just walk forever. Yeah, my feet hurt. You see? You miss the ice cream. Samuel. You solve it. Tommy's solved with the ice cream. No, it's not. My tummy's perfectly fine. You send me that. I said that to you. Okay. Let me get something.
wasn't that bad. Bro, oh, this one. Remember I tried to balance on the spoon, it hurt me on the bottom of my head. Should we go again? That's the one. What happened? That's caught. That was an amazing fight. Basically, you know. Oh, that's nice. Yan. Ayan na yung talong sa kamatis. Tapos eto na yung barbecue na pork. Tapos yun yung chicken. Ito na yung luto. Ayan, kain na kami. Yeah. That's marshmallow and sweet potato. Tapos na kasi luto na yung aming barbecue, chicken and pork. Kaya sayang kasi yung charcoal. Kaya nilagay ko nga yan. So, mainit. Loco. Next time, huh? Next time. Is it okay now? No. Your tongue is burned? Burned? No. Turn around. Turn around. Stand up and turn around. Stand up and turn around. No, just turn around. That's it. Turn around. Philippines. Yay. And face me. Face me. There you go. I don't want anymore. You don't want anymore. Dalawa. Not because I like it. Looks weird because I like it sideways. Coffee. Coughing. Good night. Not like that. Not like boys. Not like. Ayan, guys. Ayan na. Naambon siya. Naambon. Night, daddy. Night, Samuel. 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 Ayan. Nakubong kami. Naambon ng konti. Ayan, guys. Wow. Parang lapit-lapit mo talaga sa